puro basura. Siguro nakakatsaga lang lumusong dito yung mga dating ano dito, yung mga nakatambay na yung amoy dito, hindi kasulaso-laso, hindi mo mahatip yung amoy dito. Tsaka ito, puro ano yan, puro basura. Siguro nakakatsaga lang lumusong dito yung mga dating ano dito, yung mga nakatambay na mga homeless. Oo, yun lang ang nakikita ko dati, pero yung mga jogger, naku, birang-birang mga jogger dito. Tsaka yung mga namamasyal kasi nga napakabaho ng amoy. Pero ngayon, laki na pinagbago. Tamo, dinadayo na. Natandaan ko nung bata pa ako, siguro 3 years old pa lang ako, panahon ni Pangulong Marcos. Mataas pa itong ano na to. Yung bay na yan, puro bato dyan. Tsaka napakalinis. Pinapasyal ako ng nanay ko dito. Dito ako pinapaliguan sa madaling araw. Mm-mm. Wala nang banlaw-banlaw yun ha, kasi malinis naman yung dagat eh. Oo. Kaya ngayon, simula na nawala si Marcos, naging sa laula na itong ano. Tapos napalitan yata ni Cory hanggang kay Erap. Hindi ko alam kung kaninong time yun eh, nagkaroon pa ng mga beer house dyan. Oo. Eh, lalo na sa laula itong ano. Oh. Eh, pero ngayon, yung pag-upo ni Digong, gumanda. Eh, batikos sila ng batikos. Pero kita mo naman yung ginanda. At saka tama naman yung ginawa ni Digong eh. Bago naman mag-pandemya kasi may pondo na ito eh. Napondohan na eh. Mister, totoo po yun. Oo. Eh, tapos sasabihin lang kung ginamit sa pandemya. Ba't hindi na lang itong ginamit? Ba't na-resolve naman yung sa pandemya? Nabigyan ng ayuda yung mga tao. Yes. Diba? Yes, tama. Oo. Eh, kasi kung papakailan mo yung pondo na ito, silang kakasuhan. Kasi dadaan pa sa ano yan eh, proseso eh, batas eh. Hindi naman basta-basta pwedeng galawin mo yung budget ng isang nakalaan na sa isang ano eh, project eh. Yes sir, totoo po yun. Oo. Kasi dati talaga sir, no, wala pang pandemic yung sa ano po, Manila Bay Rehabilitation, talaga may pondo na. Oo, oo. Tama yan eh, yung mga ibang politiko lang naman ang gumawa nun eh. Na pinakailaman yung pondo. Kunyari, galit na galit sila sa pork barrel. Tapos pinaganda lang nila, pinalitan ng para hindi matawag na pork barrel, pinalitan ng PIDAP. Mm-hmm. Oh, diba? Mas masahol pa nga yung PIDAP eh. Eh yan, ako, wala akong against sa sino mang gustong tumakbo ng presidente. Pag nanalo, suportahan. Hindi yung babatigusin mo ba? Kasi lahat naman nung tumatakbo, mabuti hangarin yan eh. Ang mapaganda yung Pilipinas eh. Tama. Diba? Depende na lang, eh hindi naman niya alam kung mapipili niyang gabinete, matitino eh. Mm-hmm. Eh sa 10 pipiliin niya, posibleng walang gabinete na ano, sa laula dyan. Kaya doon nasisira ang presidente. Pero pag nalaman niya naman talaga na sira ulo yun, may ginawang kababalagan, eh automatic tinatanggal naman eh. Hindi naman superhero ang presidente eh, sa isang pag-upo lang eh. Mm-mm. Ang laki na kagad ang pagbabago ng Pilipinas. Pero sir, sa tingin mo may pag-asa? Ay, may pag-asa, lalo na si BBM ang nakaupo ngayon. Yun. O, kasi nung panahon namin, bata pa ako, although hindi ko binabot si BBM. Ang inabot ko lang, mga Nutriban na yan, no, libre, may mga claim sa ano. At saka kada yung mga health service ng mga barangay, may mga nurse talaga yan, may nagaano. At saka hindi lang yun, may nagbabahay-bahay. Tinitimbang nila kung ano, kung malnourished yung mga bata. Yes po, totoo po yan. Eh, isa na ako dun eh, kasi natuwa yata sa akin, isang maliit ako, mataba ako nun. Mm-hmm. Natuwa, hinuli ko, miyak nga ako eh. Timbang nila eh, mahabang ganun. Oo, oh, yung ano, espada. Oo, oh, espada eh. Tapos may duyan, doon kayo sa sakay. Yun nakalimulatan ko nung ano. Tsaka wala namang ano nun eh, krimen eh. Natatakot gumawa ng krimen yung mga ano dati. Mga pasaway sir. Pasaway, oo. Oh. Kasi talagang dampot sila. Kaigi-igi nga, talagang may curfew dati. Talagang walang mga kaisip na gumawang masama. Siguro yung mga gumagawa ng masama, yung mga naging biktima, sinasabi ng human rights. Yun ang gumagawa ng masama na hindi maganda sa pamahalaan. Mm-mm. Diba? Mga pasaway. Kumbaga yung mga hindi sumusunod sa ano, sa gobyerno. Tsaka mas may ginawa, may ID ka talaga para malaman kung citizen ka ng Pilipinas. Yung ano, kasi pag nabagasa ka, wala kang mapakitang ID.
Dati wala si nila, wala. Dati si Lula, no. Oo. Kaya automatic 'yan, i-detain ka muna sa ano. Oo. Sa isang ano para ma-profile ka kung talagang tigas ako, kung totoo 'yung sinasabi mo. Sa ano po sa sige. Sir, sa inaasahan natin kay BBM. So, maiba tayo sir dito sa issue ngayon dun sa kay General Danaw. Oh. Yung sa pagpantay-pantay yung mahirap at sa mayaman, yung sa nangyari po sa security guard sir. Ano yung masasabi mo dun sir? Ayun. Sa tingin mo sir sa panahon ngayon pag nakaupo na si BBM, sa tingin mo ba sir mababago yung patakaran ng batas natin dito sa Pilipinas? Oh, sana mabago na. Mabago yung patakaran. Although kasi napanood ko lang sa balita at saka yung mga kwento dati. Kita mo yung non-rape kay Maggie de la Riva, di ba? Mayayaman yun. Di ba? Binitay. Tapos yung isa, hindi na nakapaghintay. Nagbigti na lang. Oh, napanood ka si Tatay ano? Yung nandito? Yung, Jimmy. Oh, si Tatay Jimmy. Napakasarap manood kay Tatay Jimmy. Marami kang malalaman na tama po. Hindi mo pa alam na kagaya na ng mga bata, lalo na yung mga millennial ngayon. Naniniwala lang sa kwento-kwento ng iba. Sana kung may magkwento sa inyo, ipinapak yung mga kwento ni Tatay Jimmy, mag-search din kayo kung totoo yung sinasabi ni Tatay Jimmy o hindi. Tama po. Oh, andiyan na yung Google eh. Andiyan na yung pwede ka na magalungkat diyan eh. Ay, paano kasi one-sided sila eh. Kung ano lang marinig nila, itinanim sa kanila, yun na yun. Eh, mag-search ka. Hindi yung puro narinig mo lang ganito, sisiraan mo na yung isang politiko. Alamin mo muna kung totoo yung sinasabi ng isang vlogger o kaya mamamahayag na yan. Diba? Vlogger. Oo, sir. Diba? Kasi, diba, vlogger kayo, may binalita kayo hindi maganda. O may vlogger uli. Nang magpapak sa inyo kung totoo yung sinasabi nyo. Yan ang kagandahan ng ng social media. Talaga na isisiwalat yung totoo. Sir, may tanong ko pa kayo, sir? Panawagan na lang po sa mga nagkakalat ng basura na talagang wala pong pagmamahal. Parang binibaliwala po nila ang ating environment. Oo. Ang panawagan ko dyan, kasi may dati ng batas yan eh. May segregation scheme eh. Oo, oh, yes diba? Po, tama ka. Eh kasi ang batas natin dito sa Pilipinas, ningas kugon. Lalo na sa mga LGU. Papanukala, bawal plastic, later on. Iaano rin nila. Tapos yung segregation scheme, hindi ko kukolekta yung basura kung hindi naka-segregate. Ningas kugon nga lang, mga isang linggo, dalawang buwan, papa-implement nila yan. Later on, wala na. Pakikita mo yung kinukolekta ang basura, sama-sama na lahat. Kaya, kita mo yung landfill natin, imbis na sana maganda kung na-implement yun, magiging maayos yung ating kalikasan, ating environment. Sana man lang yung magpapa-implement kayo ng batas na yan, talaga yung lagyan yung kamay na bakal, hindi yung ningas kugon lang. Alam mo yung totoo nga yung talaga yung sinabi ni Makoy nun eh, yung slogan niya sa ikakaunlad ng Pilipinas, disiplina ang kailangan. Yun talaga. Kita mo Japan, Singapore, ang ibang country sa mga Europe, disiplinado tao eh. Di ba yung mga kalat nila sa Singapore, ngumuya ka lang ng bubble gum, huliin ka eh. Oo, yun. Tama yun. Di ba? Magkalat ka lang, makita ka doon sa CCTV, huli ka na kagad. Lalo na, sa Japan naman, sa traffic. Di ba? Pag alam nila yung pedestrian, patawid dyan. Hihinto talaga yung sasakyan. Priority nila yung tumatawid. Hindi, dito eh. Nakita na nasa pedestrian na yung paanong lalagpas pa. Lalagpas pa eh. Lalo na sa sa traffic light. Dinidisregard nila yung end ng linya. Yung guhit. Diba? O kita mo, may napanood ako sa Facebook. Nilagpasan niya yung pedestrian. O. Ang galing din ang ginawa ng pedestrian. Tatagad doon dumaan sa hood ng sasakyan. Magre-reklamo siya noon. Totoo yan. Paano siya magre-reklamo doon? Karapatan ng pedestrian yun. Oh. Mga tumatawid. Miskeko, ganun gagawin ko eh. Akit ka sa hood. Oo. Kasi lumagpas siya. Lumagpas siya eh.
So pala, sa ano sir, sa sarili niyo po sir opinion sir, di ba po sir, malapit na pong makaupo sa Malacañang ating Pangulong Bongbong Marcos. Sa palagay niyo po sir, bilang isang Pilipino po, ano po yung gusto niyong dapat tutukan ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa ating bansang Pilipinas? Ah, unang-una dyan, kahit di ko nasabihin kung anong gustong tutukan eh, kasi si Bongbong tumatakbo pa lang, alam niya na kung anong gagawin niya eh. Okay. Alam niya na kung ano yung pangunahing problema dito eh. Siguro ang masasabi ko na lang, tayo mga kapwa Pilipino, ibang kulay ka man, o tayo mga loyalista o mga DDS o Marcos eh, magsama-sama na, unity na, wala nang siraan. Tapos na eh. Kumbaga, unity nga, magmahalan na lang. Yes. Tama po yan. Tama po yan, sir. Wala nang siraan. Makiisa na lang. Tama po yung ano.